Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglilinlang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ang ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang salita ay nagkatawang tao at nakipamuhay sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santa na Ina ng Diyos, na kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan mo nawa ang aming mga kaluluwa sa iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamalita ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristong anak mo, pakundangan sa mahal na pasakit at pagkamatay niya sa krus, papakinabangan mo kami ng kanyang pagkabuhay na mag-uli sa kadakilaan sa langit, sa pamamagitan ni Jesucristong aming Panginoon. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kaparami sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. At ang mamumuno po sa ating banal na pagdiriwa ngayon ay ang ating pumbutihing kura paroko, Reverendo Padre Douglas Libadong. Tipon upang purin ang Diyos na banal, kayong di nating ipagdangal, si Mariyang nagdulot ng kagalakan sa lahat. Ng inang birhen ay tukdin ang habilin ni Jesu Kristo. Kaya tayo ay makisalo sa banal na piging ng ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang makikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Ngayon po ay ginugunita natin ang kapisahan ni San Blas, isang ubispo at martir. Mga kapatid, tinipon tayo bilang mga kaanib na angkan ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nahaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama,
para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, dinggin mo kaming dumadalangin kaisa ni San Blas na iyong martir upang ang kapayapaan at pagkakasundo ay makamtan namin araw-araw at sa iyong paglingap, sumapit nawa kami sa walang maliw na buhay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo po lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari. Noong mga araw na iyon, pumunta si Solomon sa Gabaon upang maghandog, sapagkat iyon ang pangunahing sambahan sa burol. Nag-alay na siya roon ng daan-daang handog na susunugin noong una. Kinagabihan, samantalang siya'y naroon pa sa Gabaon, napakita sa kanya ang Panginoon sa panaginip. Ano ang ibig mong ibigay ko sa iyo? Sabihin mo, wika sa kanya. Sumagot si Solomon, kinahabagan ninyo at puspusang minahal ang aking amang si David na naging tapat sa inyo. Matuwid at malinis ang puso at ipinagpatuloy ninyo ang inyong pagkalinga sa kanya nang marapatin ninyong paluklukin sa kanyang trono ang isa niyang anak. Panginoon, aking Diyos, ginawa mo akong hari bilang kahalili ng aking amang si David. Bagaman ako'y bata pa't walang karanasan, pinapamuno mo ako sa iyong bayan, sa bayang ito na hindi na mabilang sa dami. Bigyan mo ako ng isang pusong maunawain at marunong kumilala ng masama at magaling. Sapagkat sino ang maaring maghari sa bayang mo ito na napakalaki? Ikinalugod ng Panginoon ng hiling ni Solomon, kaya't sinabi sa kanya, yamang hindi ka humiling para sa iyong sarili ng mahabang buhay o kayamanan o kamatayan ng iyong mga kaaway, kundi ang hiniling mo'y pagkaunawa at katalinuhang humatol, ipinagkakaloob ko sa iyo ang hiniling mo. Bibigyan pa kita ng karunungan na walang kapantay, maging sa mga nauna, maging sa mga susunod pa sa iyo. At bibigyan pa kita ng mga bagay na hindi mo hiningi, kayamanan at karangalan na di mapapantayan ng sinumang hari sa tanang buhay mo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa muntugunan ang ating pong itutugon, ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin. Ulitin po natin, ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin. Paano ba'y ingatang maging wagas yaong buhay? Yaong buhay na binata sa kanyang kabataan. Ang tugon ay, sumunod siya sa banal mong kautusan. Tugon, ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin. Buong puso ang hangad ko na ikaw ay paglingkuran. Sa pagsunod sa utos mo, huwag mo akong pabayaan. Tugon, ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin. Ang banal mong kautusay sa puso ko iingatan upang hindi magkasala laban sa'yo kailanman. Tugon, ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin. Pupurihin kita poon, ikay aking pupurihin. Ang lahat ng tuntunin mo ay ituro mo sa akin. Tugon, ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin.
ang lahat mong mga utos na sa aking ibinigay, palagi kong uusalin, malakas kong isisigaw. Tugon, ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin. Nagagalak na susundin yaong iyong kautusan, higit pa sa pagkagalak na dulot ng kayamanan. Tugon, ang lahat ng iyong tuntunin ay ituro mo sa akin. Magsitayo po lahat. Alleluia, alleluia, wikain mo po nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, bumalik kay Jesus ang mga apostol at iniulat ang lahat ng kanilang naisagawa at naituro. Napakaraming taong dumarating at umaalis. Ano pa't hindi na makuhang kumain ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Kaya't sinabi niya sa mga ito, magtungo tayo sa isang ilang na pook upang malayo sa karamihan at makapagpahinga kayo ng kaunti. Umalis silang lulan ng bangka at nagpunta nga sa isang ilang na dako. Ngunit maraming nakakita sa kanilang pag-alis at nakilala sila. Kaya't mula sa lahat ng bayan, ang mga tao'y patakbong tumungo sa dakong pupuntahan nina Jesus at nauna pang dumating doon kaysa kanila. Paglunsad ni Jesus, nakita niya ang napakaraming tao. Nahabag siya sa kanila sapagkat para silang mga tupang walang pastol at sila'y tinuruan niya na maraming bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Sabado ng ika-apat na linggo ng karaniwang panahon at ating pong ginugunita ang kapisahan ni Saint Blaise o San Blas, ang patron na hinihinga ng tulong ng mga taong may sakit sa throat o lalamunan. Kaya mamaya po, pagkatapos ng exposition, sa mga nais pong magpabasbas ng kanila pong lalamunan, ay gagawin po natin, no, yung kandila na binasbasan kahapon sa pagdiriwang ng pagdadala kay Jesus sa templo, ay yun din po yung ating gagamitin para mamaya. Sa pagtatapos ng ating linggo, atin po muling balikan ang ilan sa mga salita na sana po ay tumimo sa ating isipan. No? Hindi man ako nakapag-misa sa inyo mula noong Lunes, ay hindi ito nangangahulugan para kalimutan natin ang mga salita ng Diyos na dapat na matanim sa ating pong puso't isipan. Noong Lunes, sa kwento po, no, ng pagkilala ng mga masasamang espiritu. No? Mayroon pong masamang espiritu na sumapi sa isang tao, walang sino mang makatulong, makalapit sa kanya, tanging sa Jesus, at yung pagkakataong ito ay pinalaya ni Jesus yung lalaki mula sa napakaraming demonyo. No? Tinanong niya nga kung sino ka? At ang sagot niya, yung legion, no? Marami kami. At maganda po doon na mapagnilayan natin dahil mismo ang mga masasamang espiritu ay kinikilala o nakikilala nila kung sino si Jesus. Ang sigaw nila, Jesus, anak ng kataas-taasan, Diyos, ano ang pakialam mo sa akin? At yung naalala niyo pa ba yung kwento?
nung pinaalis, nakiusap ang mga demonyo, no, yung mga masasamang espiritu na doon na lang sila sa mga baboy palipatin. No? At dahil doon, ikinagalit ng taong bayan dahil yung mga baboy nila ay nagtumilapon sa bangin. Kaya minabuti nilang si Jesus na lang yung paalisin. So kung yung masasamang espiritu, kinikilala siya, nakiusap sa kanya, itong mga tao naman nakiusap na umalis na lang si Jesus sa kanila. Nung Martes naman, sa kwento po nung isang lingkod no, ng sinagoga o isang pinuno na halos namatay na yung kanyang anak, no, si Jairo o Jairo. Sa labis niya na kumbaga wala nang ibang matakbuhan, kaya lumapit kay Jesus, nakiusap, napuntahan agad ang kanyang anak. Pagdating nila, patay na ito. At sabi ng mga tao, wala na, patay na. Pero ang sinabi ni Jesus kay Jairo ay, huwag kang mabagabag, manalig ka. At muling nabuhay ang kanyang anak. Nung Miyerkules, sa kanyang pag-uwi, no, sa kanyang sariling bayan, sa kanyang komunidad, no, yung mga tao na nagtataka kung paano siya naging mahusay, paano siya naging magaling, eh anak lamang siya ni Maria at si Jose na isang karpentero lamang. No, minamaliit at tinahamak siya, kung kaya't ang sabi nga niya, no, walang propeta yung tinatanggap sa sariling bayan. At dahil doon, ayaw nila siyang kilalanin. Mula nung Lunes, yung masasamang espiritu, kinilala siya. Yung mga tao naman, ayaw siyang kilalanin. At nung Webes, sa pagpapatuloy po, kahit na ayaw ng mga, may mga taong ayaw sa kanya, nagpatuloy pa rin si Jesus sa kanya pong misyon. At tinawag niya ang 12, no, yung kanyang mga alagad, at sinugong 12. At binigyan din niya sila ng kanyang, no, ng kanyang kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu. Kahapon, sa pagdiriwang natin ng kapisahan ng paghahandog kay Jesus na Panginoon sa templo, ipinahayag ni Simeon ang kanya pong panalangin at ang kanyang dasal dahil nakita niya, nakita na niya ang pangako ng Diyos sa pamamagitan ng batang si Jesus. Kunin mo na, Panginoon, ang iyong abang alipin. Ayon sa iyong pangako, yamang nakita na ng aking mga mata ang iyong tagapagligtas na inihanda mo para sa lahat ng bansa. Kaya nga ito rin yung ating dalangin, nawa sa pagdalo natin sa bawat misa, sana po ay asamin din natin na isang araw makakita talaga at makita ng ating mga mata ang kaluwalhatian o presensya man lamang ng Diyos at masabi rin nating handa na ako, kunin mo na ako. At habang hindi pa tayo kinukuha, siyempre napapatuloy po ang ating mga gawain. Sa karamihan sa inyo, pag-uwi ninyo, maglalaba kayo, magluluto, maglilinis ng bahay, mag-aasikaso, magtuturo ng mga assignments, ano pa bang ginagawa ninyo? Iba, magtitinda, magtatrabaho, back to work, kumbaga. Pag-iintindi sa asawa, sa mga anak, pag-iintindi sa mga kapitbahay, marami at hindi talaga nauubos ang inyong gawain, ang ating mga gawain. Kaya, pahalagahan din natin kung paanong pinahalagahan ni Jesus ang konting pahinga. Sabihin niyo nga po, pahinga. Dahil sa kwento sa Ebanghelyo, sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, no, tuwan-tuwa sila, nagbabalik sila. Kung maalala niyo po, binigyan sila ng misyon ni Jesus nung Webes sa Ebanghelyo, tapos ngayon nagbabalik sila, kinikwento nila, ang dami nilang achievements, ang dami nilang nagawa, ang daming mga karanasan na baon-baon. Pero hindi natapos doon. Sinundan sila ng mga taong nais din na matulungan. Sinundan sila ng napakaraming taong naghahanap din ng kasagutan. Kaya
Alam ni Jesus yung pagod ng kanyang mga alagad. Alam din ni Jesus na pagod din tayo, napapagod tayo. Kaya sabi niya, no, ulitin ko po, magtungo tayo sa isang ilang na puok upang malayo sa karamihan at makapagpahinga kayo ng kaunti. Kasi mahirap din talaga yung dire-diretso, yung pagod, no? Ikababagsak ng katawan natin yan. Lalong-lalo na ng katinuan ng isip. Kaya pahalagahan mo din, huwag mong i-deprive ang iyong sarili na makapagpahinga. No? Huwag mong i-deprive ang iyong sarili, deserve mo din na medyo lalayo ka lang naman, hindi mo naman bibitawan yung mga responsibilidad na nakaatang sa iyo. Lalayo ka lang para bang para makahinga ng kaunti, para makapagpahinga ng kaunti, mapahinga din ang isip mo sa lahat ng mga alalahanin. No? Paging sa mga nasa online natin na talagang ngayon, no? Iba-iba tayo ng oras, sa atin umaga, sa ibang nasa online, hapon o gabi. Pero laging merong panahon na dapat inilalaan para manahimik, para makapagnilay, at lalo tigit, makapagpahinga ng kaunti. At pagkatapos niyan, back to obligation, back to mission, balik tayo sa ating mga responsibilidad. So, para maiwasan din natin yung parabang minsan nauwi sa self-pity, yung awa sa sarili, pagod ka na kasi, lagi na lang ako, lagi na lang ikaw, no? Na mapupuno ka din. Kaya, no, tingnan mo rin, ha? Hindi tayo ginagawang, kung ang robot nga nasisira kapag hindi mo pinatigil, eh. Sasabog din yung mga appliances pag hindi mo ipinahinga, lalo pa na ikaw na tao, na mismong ang Diyos din ang nagbigay ng utos na magpahinga. Kung lalabagin natin ito, masisira din yung ating katawan, masisira din ang ating momentum, yung ating pong kaisipan. Kaya, kaunting pahinga ang binibigay sa atin at dapat nating samantalahin ito. Amen? Mahabaging Ama, marapatin po ninyong dinggin ang aming mga panalangin sapagkat nananampalataya kami sa iyong anak, aming Panginoong Hesukristo. Lumalapit kami sa Kanya sa pamamagitan ni Maria. Bilang isang sambayanan, taimtim tayong manalangin at sabihin natin, sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Solidad, Ama, pakinggan mo kami. Sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Solidad, Ama, pakinggan mo kami. Sa pamamagitan ng aming binyag, kami ay tinawag mo sa pananampalataya, naway patuloy kaming tumugon sa tawag ng Mahal na Birhen ng Solidad para sa pagbabalik loob, pagsisisi, at pagtatalaga ng aming mga sarili sa Diyos. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Solidad, Ama, pakinggan mo kami. Ama, idinudulog namin sa iyo ang mga pinuno ng aming pamahalaan. Ipagkaloob mo po sa kanila ang katapatan sa paglilingkod at naway kumilos sila para sa ikabubuti ng sambayanang Pilipino, lalo na ang mga nagugutom at naghihirap. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Solidad, Ama, pakinggan mo kami. Ama, inilalapit namin sa iyo ang aming parokya, ang Nuestra Señora de la Soledad at ang mga samahan na bumubuo nito, gayon din ang Archdiocesis ng Maynila at ang Simbahang Katolika sa bawat sulok ng mundo. Gawin mo kaming masigasig na makibahagi sa mga gawain ng simbahan. Maging bukas palad sa pag-aalay ng sarili sa gawa at panalangin. At mamunga nawa ang lahat ng ito ng kabanalan, hustisya at kapayapaan. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Solidad, Ama, pakinggan mo kami. Si Jesus ay nananatili sa ating piling sa Santissimo Sacramento. Kaya kami po ay nananalangin para sa bukasyon sa pagpapari upang patuloy naming matanggap ang pagpapala ng Eucharistia
na sentro ng Kristiyanong pamumuhay. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Ipinakita ni Jesus ang kanyang pagmamalasakit sa mga may sakit, kaya't natatangi naming hiling na lingapin mo at palakasin ang mga kapatid naming may karamdaman at nanghihina. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Idinadalangin namin ang lahat ng mga kapatid naming yumao na patawarin ang kanilang kasalanan at gantimpalaan sila ng tahanan sa langit. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Bilang ina, ipinakita ni Maria ang mga mabubuting katangian, lalo na ang katapatan, pagpapakumbaba, pagsunod at kalinisan, upang hindi maging hadlang sa misyon ng kanyang anak. Kaya itinataas namin sa iyo ang mga kababaihan at mga ina ng tahanan na pagkalooban mo sila ng puso tulad ng kay Maria at maging inspirasyon nawa sila ng aming pamayanan at ng bawat mag-anak. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Ang lahat ng ito hiniling namin sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Panginoon, aming alay, itong ala na tinapay sa altar mo, ilalagay, tanggapin sa iyong kamay. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ang kalugdahan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pakabanalin mo at basbasan ang mga alay na nakahanda upang paalabin nito ang aming diwa sa ningas ng pag-ibig mo na nagdulot ng tagumpay sa pagpapakasakit ni San Blas sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinasa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ng marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong aming kagalakan na si San Blas ay parangalan. Siya'y kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay ipahayag kahit siya'y mamatay. Sapagkat minarapat mo ang kanyang matularan, ang iyong anak na naghain ng sariling buhay. Tulad ng naganap sa iyong anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak, hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, na pupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog,
Hinawakan niya ang tinapay, minasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at wala hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang sa San Jose, kaysa na mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus sa Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para lang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kaming iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilahod po lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Di ba, Jesus ko, ikaw ang buhay ng kaluluwa at katawan. Walang katulad na kaligayahan ang sa puso'y nararamdaman. Wala akong takot pagkat ikaw ay nariyan. Alam ko ring ako ay di mo pababayaan. Mayroon pa ba kaya akong dapat pangambahan maliban sa aking mga pagkukulang? Di ba, Jesus ko, ikaw ang buhay ng Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang tinanggap naming banal na pakikinabang ay makapagdulot nawa sa amin ng katatagan na nagkaloob ng katapatan sa paglilingkod at tagumpay sa pagtitiis ng pagsubok sa iyong martir na si San Blas. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mamayang gabi po, pagkatapos ng 6 p.m. na misa, ang ating pong Paris Formation. So ito po ay open para sa lahat, sa mga gusto po na dumalo, pagkatapos po ng 6 p.m. na misa. At pagkatapos ng exposition ay ang pagbabasbas sa ating pong mga lalamunan sa pamamagitan ng pamimintuho din natin kay San Blas. Sumain niyo ang Panginoon at sumaiyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyariang Diyos, Ama,
at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos sa ang banal na misa, humayo tayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes Nostra Salve. A te clamamus, exsulis fili Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilios tuos misericordes oculos ad nos converte. En Iesum benedictum fructum ventris tui nobis pos hoc exilium ostende, o clemens, o pia, adulcis Virgo Maria. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Almighty and everlasting God, by the cooperation of the Holy Spirit, you prepare the body and soul of Mary, glorious Virgin and Mother, to become the worthy habitation of your Son. Grant that by her gracious intercession, in his commemoration we rejoice, we may be delivered from the present evils and from everlasting death. To the same Christ, our Lord. Amen. May the divine assistance remain with us always. Amen. Panalangin kay San Blas. Maluwalhating San Blas, inusig ka at pinatay dahil sa iyong pananampalataya sa Diyos. Tulungan mo akong magkaroon ng pananampalatayang tulad ng sa iyo at maipagtanggol ito ng mga matibay na paninindigan laban sa pagtuligsa at pag-aalipusta ng iba. Sa iyong pamamagitan, loobin nawa ng Panginoon na matupad ko ang halimbawa ng iyong kabanalan. Sa tulong mo, iligtas at ilayo nawa ako sa lahat ng mga kasawiang palad at sa mga makasasama sa aking kalusugan, lalo na sa mga karamdaman ng lalamunan. Pagbabasbas ng lalamunan, through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver us from every disease of the throat and from every other illness. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maaari na pong pumila para po sa pagbabasbas.